Life could be a dream. Life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello. So, nakita ko to. Yan. Yan. Buntis pala to, oh. Hindi, wala. Anong gusto mo sabihin? Ma, I'm sorry. Ha? Buntis ka pala eh. Oh, pakita mo. I'm pregnant. Ganun. Margo, ano ba? Hey guys, so it's Pinainom niya ng milk pa. 12. It's 12:10 na in the morning and nihintay lang namin mga anak si Margo. Yun, mga anak siya. Kaya naman yung sinasabi ko. So, ayan. Meron siyang 4 na babies. And, kanina pa siya umiire. And, di niya malabas-labas. So, ayan. Hey, guys. So, update, it's 2 o'clock in the morning. And, ayan pa rin siya. Hirap siya. Yan na, umiire siya eh. Yeah. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Ito na yung first baby. So, ito yung first baby. She's a boy. Ay, she's a boy. Galing naman nun she's a boy. Uy, pakita mo. Huwag ako. So, lalaki siya. So, yan yung unang baby. And, ayun. 3 more to go. Yeah, 3 more to go. Let's go. Bye-bye. Maliwin mo pa ganyan. Paano pa side view? Huwag mo na i-video. Landscape dapat eh. Hey guys, so tatlo na yung nalabas namin. So ito, it's a girl. And ito yung pangalawa. Ito yung pangalawa. Medyo nahirapan kami dito. Ang late nga niya eh. Pero ayun. So ito pinakamataba oh. Pero ito yung pangalawa. Tapos ito yung pangatlo. And ito yung pinakamakulit. Kaya pinakamakulit. Hindi nawawala na energy. So, isa na lang, guys. Isa na lang. Bye! Hey, guys. So, it's 5... Hindi ko mabasa. Yan, 5:20 what? 5:23 na ng umaga. And, meron pang isa si Margo. Yeah, may isa pa. And, sobrang sakit na ng likod ko. Ayan si Margo. Yun yung tatlong anak niya eh. Pinadede ko muna. Sabi ko muna siya umilig. Pero yun, isa na lang. Let's go. Hi guys, so, ayun lang. Panayin ko muna itong pinapanood ko. So, it's 12 a.m. And pinapadede ko na sila. Kasi nagkasakit si Margo, yung nanay nila. Sobrang nanghihina na siya, kaya nasa clinic siya ngayon. 1 week na sila. Yun na sila ngayon, 1 week na sila. So, yun na sila.
Go. Hi guys, welcome back to my vlog. So today, may pinapagawa kami kasi may nag-sponsor sa amin na gagawin ulit yung bahay namin. Habang nagtitinda kami, may swimming pool dito. So magsiswimming kami habang nagtitinda. And, tapos ito yung beach sand namin. And, ayun. So, Diyan mo, nasakay ako. So, papakita ko sa inyo paano sumakay ng ganito. So, una, bubuksan. Hindi ganyan. Baliw ka talaga mag-video. Hi guys, so may vlog ako ngayon. Hindi, actually, baka random vlog lang. Tapos, ngayon, uy, sarado niyo yung pinto. Sarado niyo yung pinto. Say hi. Hi! Nandiyan sa likod. Facial daw ni tita. Ayan. Ito ba yung mami? Mami, ayaw ko nito. Medyo mainit na sa puso. So, ayun guys. Hi, say hi. Sabihin mo saan tayo punta. Pumunta tayo kay Papa. Okay, bye. Sabi malakas ko. Grooves on the track. Hi guys. Dito na kami. Nakatalikod siya sa lahat. Ayaw niya kasi makipag... Lalabas pa. Hindi naman ganun. Hindi naman confused. Ikaw naman. Hindi ko napanood. Grabe naman. Hello po na wala. Ay wow, dumaan. Ang galing. Ah! Sa kalagyan ng ano, sa kalagyan ng... Ito yung bunga na. Last papa. Papa help me get some air. Oh, you find it difficult to breathe? Aray! O, basta na. Alisin na payong. Ay, mine. Tinggal, dito ka na. Wala ka sa buhay mo. Oh, yan. Jump shot, jump shot. Hi guys, so nasa SM kami. Pero dito lang kami sa car kasi bawal kami pumasok. Pero ayun, pero Ang galing. wala na yun. Ang sad. Nakabox. Tawang-tawang. Ilang wala na si Kendall, saka si